Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. At gayon din po sa inyong mga tagapakinig. Ako po si Limuel. Kasalukuyang nagtatrabaho ngayon dito sa Ibayong Dagat. Ilang buwan na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento. Kung kaya nainganyo akong sumulat upang ibahagi rin ang nakakatakot na karanasan ng pamilya ng tatay ko. Ang tatay ko po kasi ay taga Visayas. Doon sila ipinanganak at lumaki. Bali 5 po silang magkakapatid at siya po ang pangalawa. Ang panganay po nila ay si Auntie Minda. Ayon po sa paglalarawan ng tatay ko, si Auntie Minda ay maganda. Na kahit pa nga laki sa probinsya, ay maganda po ang kanyang kutis. Nagtataglay din po siya ng maamo mukha at katamtaman ng kanyang taas. Noong mga panahong binata at dalaga pa po sila, ay uso sa mga kadalagahan ang pahabaan ng buhok. Kung kaya si Auntie Minda po ay may mahaba at magandang buhok ng mga panahong iyon. Tuwid ito at itim na itim, ayon pa sa tatay ko. At dahil nga po sa taglay na ganda ng tiyahing ko, ay marami ang nagkakagusto sa kanya. Walang sino man doon sa kanilang baryo ang hindi nakakakilala kay Auntie Minda. Kwento pa ng tatay ko, halos gabi-gabi ay merong umaakyat ng ligaw sa kanila, sa pag-asang sila ang mapusuan ng panganay na kapatid nila tatay. Nung mga panahong iyon ay usong-uso pa yung paninilbihan ng mga binata sa pamilya ng kanilang nililigawan, kung saan ay tumutulong sila sa mga gawaing bahay tulad ng pag-iigib, pagsisibak ng kahoy at kung ano-ano pa. Kung minsan nga pati ang pag-aararo ay kanila ding ginagawa. Ipinapamalas talaga nila yung kanilang kasipagan at nagpapakitang gilas, ika nga. Hindi lang doon sa babae, kundi pati na rin sa buong pamilya nito. Lalong-lalo na nga sa kanyang mga magulang, na pati sila ay talagang nililigawan. Kaya si tatay at ang iba pa niyang mga kapatid ay tuwang-tuwa pagkat nalilibre sila sa kanilang mga gawain. Malimit pa nga nilang masabi noon na buti na lang daw at maganda ang Auntie Minda nila, na para sa kanila ay isa iyong malaking bintaha. Walang-wala sa isip nila na yun din pala ang magiging dahilan para maranasan nila ang nakakakilabot na pangyayari sa kanilang buhay. Isang hapon ay may dumating sa bahay nila tatay na panibagong manliligaw ang kanilang ate. Yun yung unang pagkakataon na aakyat ito ng ligaw. Makisig ito at talaga namang gwapo rin. At batay sa bihis nito ay may sinasabi sa buhay. Kwento pa nung lalaki ay nakita niya si Auntie Minda nang magsimba ito kasama ang kanilang ina. Tagabayan umano siya, kung kaya kanya na lang ipinagtanong-tanong kung taga saan, hanggang sa kanya ngang matunton ang kanilang bahay. Mabait naman umano ang lalaki at magalang, sabi ng tatay ko. Halatang mayroon din itong pinag-aralan. At sa unang pagkakataon pa lang nang bumisita ito, ay napakarami ng dalang mga pasalubong
May kasama itong dalawang lalaki na ang pagpapakilala niya ay mga pinagkakatiwalaang tauhan ng kanilang pamilya. At dahil sa nanibago sila tatay sa bago nilang bisita, ay hindi talaga sila umalis na magkakapatid at nakiusyoso doon sa sala. Hindi nila maialis ang kanilang pagkakatitig doon sa lalaki. Umanga talaga sila dito. At yung pagpunta na iyon ng lalaki sa kanila ay naulit pa. Hanggang sa naging madalas na iyon. Ang kaibahan nga lang, sa halip na siya ang gumawa para maipakita ang kanyang sinseridad, ay yung dalawa nilang tauhan ang siya niyang inuutusang gumawa para sa kanya. Pero humingi naman ito ng paumanhin, pagkat inamin niyang hindi talaga siya sanay sa mga ganong uri ng gawain, na wala naman daw iyong problema sa mga magulang nila tatay, pagkat botong-boto sila doon sa lalaki na nagpakilalang si Enrique. Sa paglipas pa ng mga araw, ay napapansin nila tatay na hindi na umaakyat ng ligaw yung iba pang mga manliligaw ng Ate Minda nila. Kung kaya, kahit paano, ay kanya silang hinahanap-hanap. Lalo na yung kulitan nila ni Simon, isa sa manliligaw ng ate nila at kababata din ni Auntie Minda. Ang nakikita nila noong dahilan kung bakit hindi na sila umaakyat pa ng ligaw ay dahil sa nag-alangan na sila. Dahil nga sa mayaman si Enrique. At para sa kanila, pihadong ito ang gusto ng mga magulang nila tatay para sa kanilang Ate Minda na mapangasawa. Ngunit ang hindi nila alam ay hindi namang ganon ang magulang nila tatay. Oo nga, at boto sila kay Enrique. Pero si Auntie Minda pa rin ang masusunod kung sino ang gusto niya. Pagkat ang katwiran ng kanilang mga magulang ay ito naman ang makikisama at hindi sila. Makalipas ang ilan pang mga araw, ay bigla na lang pumutok ang balitang namatay na si Efren. Isa ito sa manliligaw ni Auntie Minda. Lubai yung ikinagulat ng halos lahat na taga roon sa kanila, pagkat napakalakas nito at wala namang karamdaman. Ang natatandaan lang umano nila tatay noon, nang huli itong umakyat ng ligaw sa kanilang ate, ay dumating si Enrique. Naaakyat din ang ligaw. At dahil sa nauna si Efren sa kanya, kung kaya, kinailangan nitong maghintay sa labas. Pero nung mga oras na iyon, sabi ni tatay, ay hindi naman nila inakalang may koneksyon iyon. Pagkat maayos namang nagpaalam si Efren at nagkakilala pa nga sila ni Enrique na wala namang nangyaring anumang gulo. Ayon sa bali-balita, nagkaroon umano ng maraming bukol ito sa dibdib na siya naging dahilan ng pagkamatay nito, na naapektuhan umano ang kanyang puso. At yung mga ganong uri ng pangyayari ay muli pang nasundan, dahil ang sunod namang namatay ng biglaan ay si Ilyong, isa rin sa mga manliligaw ni Auntie Minda, na halos isang linggo lang ang pagitan. Nahulog naman ito sa puno ng nyog, ngunit ang ipinagtataka nila ay kung bakit bigla itong namatay kaagad nang bumagsak, samantalang mababa lang naman yung puno, na para bang ginawa lang iyong dahilan na pinalabas lang na aksidente yung kanyang pagkakamatay. Matapos ang dalawang sunod na pagkamatay ng mga manliligaw ng ate nila tatay, ay kumalat naman ang balitang hinabol ng aswang si Ricardo, na isa rin sa mga manliligaw ni Auntie Minda, na ayon pa sa kwento nito,
Papauwi na siya nang salubungin siya ng isang aswang sa daan. Nasaan yung tao mano ito? Ngunit hindi niya nakilala dahil sa mabalahibo ang muka. Ngunit dahil sa lasinggero ito, kung kaya marami ang hindi naniwala sa kanya. Nasabi pa ng mga taga sa kanila, baka gumagawa lang ng kwento, na baka nadapa lang umano ito dahil sa kalasingan. Kung kaya nagtamo ng mga sugat at sinabi na lang na hinabol ng aswang para hindi mapagtawanan. Pero sila tatay ng mga panahong iyon ay medyo naghihinala na dahil sa magkakasunod na pangyayaring iyon. Isang araw, kausap ng ate ni tatay ang kanilang mga magulang at sinabing nagpaalam na raw sa kanya si Enrique pagkat balak na raw nitong mamanikan. Ngunit siya lang daw ang pupunta kasama yung dalawang lalaki na kanilang mga tauhan pagkat nasa ibang bansa umano ang kanyang mga magulang. Tinanong si Auntie Minda ng kanilang mga magulang kung ano ang kanyang naging tugon. Ano raw ba ang kanyang desisyon? Sabi ni Auntie Minda ay ayaw raw niya kay Enrique pagkat masyadong misteryoso ang pagkatao nito. At pagtatapat pa ng ate nila tatay, hindi daw niya ito gusto. Wala rin siyang nararamdaman na kahit ano para dito. Nirespeto naman ng kanilang mga magulang ang naging pasya ni Auntie Minda. At maging sila ay kumbinsidong misteryoso nga ang pagkatao ni Enrique. Nasimula nang mapadpad ito doon sa kanilang lugar ay saka naman nangyari yung sunod-sunod na mga mahirap na ipaliwanag na kamatayang sinapit ng dalawa sa mga manliligaw ni Auntie Minda. Ngunit nung tanongin nila si Auntie Minda kung kanya na raw bang nasabi iyon kay Enrique, ay sinabi nitong hindi pa. Kanya pa lang daw sasabihin sa pagbalik nito. Sinabi naman nila na kanilang suportado ang desisyon ni Auntie Minda. Ngunit tila hindi nakabuti para sa kanilang lahat ang desisyon niya ngayon. Dahil ang ipagtapat na niya kay Enrique ang tunay na nararamdaman, ay nagalit ito at nagbanta pa. Hindi nito matanggap yung pagtanggi ng ate nila tatay sa pamamanhikan nito. Sinabi nito na pagsisisihan umano ni Auntie Minda ang maling desisyon niya ngayon. Pero hindi naman sila nagpatinag dito at sinabihang maaari na siyang makaalis pagkat hindi nagustuhan ng kanilang ama yung mga binitawan nitong pananalita sa kanila. Nasa loob pa naman mismo ito ng kanilang pamamahay. Nang sumunod na araw, ng mga bandang mag-aalas 6 na ng gabi at kasalukuyan ng kumakalat ang dilim, ay bigla na lang nakaramdam ng matinding pananakit ng ulo si Auntie Minda. Sabi pa ng tatay ko, sa sobrang sakit noon ay naluluha na ang kanilang ate. Para daw binibiyak ang ulo nito dahil sa tindi ng sakit. At dahil sa may masama na silang kutob, ay naisip nilang ipatawag na kaagad si Lolo Benny. Isa itong kilala at magaling na manggagamot doon sa kanilang lugar. At apo nito si Simon, na manliligaw din ni Auntie Minda. Nang dumating ito sa bahay nila, pagpasok pa lamang ay agad na niyang sinabing may maitim na kapangyarihang bumabalot sa bahay nila. At nang kanyang hawakan sa kamay at noo si Auntie Minda, ay sinabi niyang inaaswang ito.
Nakasabay ng pagkakasabi niyang iyon ay bigla silang nakarinig ng isang napakalakas na pagpagaspas sa may labas ng kanilang bahay. Maya-maya ay bigla na nagkahulan yung dalawa nilang aso. Napatingin sa labas si Lolo Benny at nakita nilang umusal ito habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa isang bahagi ng bahay na para bang may nakikita ito. Di nagtagal ay bigla na naman silang nakarinig ng malakas na pagpagaspas. Ngunit tila lumipat lang iyon ng dinapuang puno. Kanyang nilapatan ng lunas ang nararamdaman ni Auntie Minda at narinig nilang inuutusan nito yung aswang na layuan na ang ate nila tatay. Ngunit matigas ito. Katunayan, ang pinagpalingan nito upang ipakitang ito ay lalaban ay yung kanila namang aso. At may napansin si Lolo Benny. Agad siyang napalingon sa dalawa pang direksyon. Kung kaya, sinabi niyang 3 ang aswang na nasa labas. At di nga nagtagal ay humuni na ang mga ito. Na tila ba may pagmamalaki pa nilang ipinaalam na naroon nga sila. Na ang sunod naman nilang pinuntirya ay yung bubungan. At walang habas nila iyong kinalampag. Napatakip na lang si tatay at kanyang mga kapatid ng kani-kanilang mga tenga dahil sa ingay na nililikha ng mga iyon. Hanggang sa nakarinig sila ng malakas na boses. Napalingon silang lahat. Pagkat kilala nila ang boses na iyon, si Simon. At bigla na lang namilipit sa sakit si Auntie Minda. At pilit na pinapasok ng aswang ang kaisipan nito na gusto siyang kontrolin. Kung kaya, nagtulong-tulong sila tatay para pigilan si Auntie Minda. Dahil nagsisimula na itong magwala. Muling sumigaw si Simon at kanyang hinamon yung aswang. Nang marinig nila iyon ay lumabas na rin ang tatay nila Auntie Minda. Dala ang kanyang itak. Kaya sumunod si tatay at inihabili na lang yung pagpigil sa kanilang ate, sa kanilang ina at mga kapatid. Kasama na si Lolo Benny. Paglabas nila tatay ay biglang tumahimik yung mga aswang. Nawalang bigla yung huni ng mga ito. Inutusan ni Simon si tatay na kumuha ng asin sa loob. At pagbalik niya, sinapuyan nila ng asin yung paligid ng bahay. Pati yung mga lugar kung saan nila inaakalang naroon yung mga aswang at nagtatago lang sa dilim na gumagamit ng pambulag. Matapos iyon ay pumasok na silang 3 sa loob ng bahay. Lumapit si Simon sa lolo niya at hinawakan siya nito sa noo. Maya-maya pa ay muli itong umusal ng mga kataga. Pagkatapos noon ay kumalma na si Auntie Minda at di na rin nila narinig pa yung mga aswang. Nang sumunod na araw ay nagkwento si Simon kay tatay at sinabi niyang kanyang sinubaybayan si Enrique at mga kasama nito at nalaman niya ang kanilang tinutuluyan. Hindi pala ito totoong mayaman tulad ng ipinapamukha nito sa kanila at mayroon daw itong maitim na lihim. Wala pala talaga itong magulang na may isasama kapag namanikan, pagkat silang 3 lang talaga ang naninirahan sa maliit na bahay nito. At ito ay totoong matanda na. Ngunit may kakayang gawing bata ang kanyang itsura, lalo na kapag nakakainom ito ng dugo at nakakakain ng sariwang karne ng tao.
sapagkat ito ay isang aswang. Aswang na may mataas na kakayahan, na malawak din ang kaalaman maging sa pangkukulam. Na ito pala talaga ang dahilan ng pagkamatay nila Efren at Ilyong. At ito rin ang nag-utos sa isa sa kanyang mga kampon na tambangan si Ricardo. Swerte nga lang nito at nakatakas. Pero sabi ni Simon, hindi na magagawang makaulit pa ni Enrique, pagkat kasama na nitong mamamatay yung dalawa niyang alagad na sa palagay niya ay kanya ring mga kamag-anak dahil sa kanyang ginawa sa bahay nito, na siguradong pagbalik ng mga ito doon ay agad silang babawian ng buhay. Pilit na inaalam ni tatay ng mga oras na iyon kay Simon kung ano yung mga sinasabi niyang ginawa niya na siyang magiging dahilan ng pagkamatay nila Enrique. Ngunit tumanggi na ito. Nagbanggit lang ito ng isa sa kanya nang natatandaan ni tatay ay binaliktad umano nito yung panggatong na nasa kanilang lutuan. Kalaunan, si Simon at si Auntie Minda ang nagkatuluyan dahil ito pala talaga ang mahal niya. Hindi ko pa po sila personal na nakikita, Sir PB, dahil sa Maynila na po ako ipinanganak at lumaki, at ni minsan ay hindi pa po ako nakakapagbakasyon sa probinsya nila tatay. Madalas kasi ay doon kami nagbabakasyon sa probinsya nila nanay dahil iyon ang mas malapit. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.